What's up, guys? So, good morning, everyone. This time, I'm going to unbox my new succulents, which is a Korean succulents from Succulents Katarman. So, I bought this online, and thank you for the coffee. I bought this online, and ano to, 12 centimeters. So, let's just hope na ganun yung maging output niya. So, let's see kung ano yung laman ng aking Korean succulents. Wrap siya ng tissue. So, as you see, iba siya sa mga commonly kasi, based sa experience ko, nang umorder ako sa Benguet, is nakarap siya ng dyaryo. Pero, para sa akin, okay lang naman yun kasi nag-absorb din naman siya ng moist. But, very advisable talaga na tissue yung ginagamit niya kasi mas nag-wrap siya o mas humihigop siya ng moisture na napoproduce during sa pag-wrap niya. So, ito. Let's open this. This is, by the way, this is worth 500 pesos from Succulents Katarman. So, napakaganda ng seller doon. So, let's see. Ang gaganda rin ng mga Korean succulents niya. As in, guys, tingnan nyo yung page niya. Masasatisfy kayo sa mga binibenta niya. So, I will show you later kung anong gagawin ko after nito. So, this is it. Wow, wow, wow. Bata. It's a trance. Okay. Wow. Trance, mommy. So, binalutan pa, ang ganda ng packaging niya, as in, ang ganda-ganda ng packaging niya, in detail, yung tissue niya. So, meron siyang, wait lang anak. Oh, meron siyang, ito siya lahat. It's so cute. So, meron siyang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kasi ito yung parang mother niya na malalaki. 7, 8, 9, 10. 10 yung heads ng spring ring natin. So, pwede natin siyang hiwa-hiwalayin. Pero ito, hindi ko na siya hiwa-hiwalay. Lalagay ko na lang sa malaking pot. At probably yung tatlong to, ito yung hiwalay-hiwalayin ko. At also this one. So, marami tayong mapoproduce nito. Feeling ko, mas mabilis lang siya Ang ganda kasi, wala kang makikita na root rot. Wala, as in, maganda yung pagkaka-packaging niya. So, I will show you how I'll do this, bago ko siya ipat. Sige, let's go.